Papa Jace, ang may mata ko yung Pangasinan. Binabati ko nga po pala ng Happy Sigay Festival lahat ng nakabimali Pangasinan. I love you! Yo, what's up? Ako nga pala si Jom Storia. Binabati ko ng Happy Sigay Festival ang Binmalay. Yan, see you there. I'll be there sa February 2 sa Kalutanad Baywalk sa Binmalay, Pangasinan. See you guys! Hi, this is Rods of the Pangasinan Nomad and I am inviting you for the Sigay Festival sa Binmalay. Woo! Hey, what's up? This is Jay Magtasi Vlog Pambasang Agoy. Binabati ko nga pala ng Happy Festa ang Binmalay Sigay. Yeah, agoy. Yo, what's up, Kabalian Gang? Happy Sigay Festival Binmalay! Abangan nyo kami dyan. Pupunta kami dyan. Kasama ko Maroon 5. Hi guys, I'm Christopher Mayani. Binabati ko nga pala ang Binmalay ng Happy Sigay Festival. Hello, Kabunsya! Saksi po siya na yung managbalkoy. Sira, shoutout pala sa Sigay Festival. Si Singerla, antayo lahat noon tayo panangan. Dapat kontak yo ala. Tapi antayo, ibuabu tayo sangi tayo. Tapi awat susangi. Kanta. Awat! Hey, what's up mga ka-adventure? This is Ronan's Adventure na binabati po natin ang bayan ng Binmalay ng Happy Sigay Festival. Yo, what's up? Ako nga pala ulit si Elvis Park. Pinakagwapo sa Pangasinan. Happy Sigay Festival nga pala sa Binmalay, Pangasinan. Grabe, yung mga taga Binmalay, masamsami. Ako nga pala si Kuya Vlogger ng San Carlos. So, binabati ko pala Happy Fiesta sa ating mga kababayan dyan sa Binmalay. No? So, magse-celebrate sila ng Sigay Festival. So, bisita kami dyan guys by February 2. Yun na yung Kalutan sa may Baywalk, right? So, yun. Come and join us guys doon. Madaming vloggers na pupunta doon. Thank you. Ako po si Lino Infante ng mga ganda inatan mo bat na anak. Binabati ko po ang taga Binmalay ng Happy Sigay Festival. Yon. Enjoy po kayo.